Hello everyone! Nandito na po tayo sa demonstration ng Bread and Pastry Production NC2. Bago po tayo magsimula ng ating demonstration, kailangan po muna nating i-check ang mga sumusunod. Una, hygiene. Kailangan po clean nails. Kailangan po wala tayong jewelries. Kailangan din yung hair natin nakaban. Kung babae, nakaban dapat yung buhok. And then next, yung ating cleaning and sanitizing. Dapat po malinis yung ating equipment, malinis po ang ating table, kasi dito po tayo gagawa later. And then, malinis po ang ating mga tools. Next po, ang ating PPE. Kailangan po kompleto yung ating PPE. Una po, yung hairnet or hat, mask or surgical mask, pwede na rin yon. Or itong ginagamit ko na mouth guard, pwede din to. Apron, and then t-shirt, shirt. Basta may manggas po siya para maprotektahan po tayo. And then, yung ating non-slip shoes. Kailangan po non-slip shoes ang gagamitin para hindi tayo madulas kung mabilis na tayong kumikilos later. And then, ang pinaka-importante po, ang proper hand washing. Kailangan po yung proper hand washing na 20 seconds para malinis po ang ating kamay bago tayo magsimula. Yan po yun. Mag-start na po tayo sa ating demonstration. Okay, gagawa na tayo ng pastry cream. So, ulit, ang kailangan natin, stove at saka saucepan. At yung saucepan natin, importante yung makapal yung bottom. Kasi, mag-i-scald tayo ng milk, paiinitin natin siya. Pagka manipis ito, madaling masunog or madali siyang mag-boil. So, lagay ko na. Fresh milk ulit ang ginamit ko kasi mas masarap siya sa pastry cream. Pastry cream, vanilla cream, Bavarian. Pwede din siyang tawagin ng ganon. Okay, lalagyan natin siyang konting. So, kailanganin din naman natin ng 1/4 cup na sugar. Lalagyan lang natin siya ng konti para hindi siya masyadong masunog. Siya yung nagko-control ng heat nung pan natin. Okay? Mahina ulit yung apoy or malakas pero babantayan natin. Yan. Tapos, importante din na ang gagamitin natin ay stainless. Kasi kung aluminum yan, tapos gagamitin natin yung whisk, magkakaroon siya ng discoloration or carcinogenic siya. So, huwag pong ganon at take it from me. Okay, so babantayan ko lang siya. While iniinit natin yon, hahanda ko na rin yung isang mixture natin na cornstarch, saka yung sugar.
Mix lang natin. And then, nilagyan natin ng egg yolk. Oops. Okay lang yan. Hindi naman kasi necessary. Hindi na po fresh masyado yun. Or nasugat lang siya. So, kailangan talagang dahan-dahan. Hindi naman natin kailangan ng egg white. So, okay lang po yan. Okay. Paano natin? Ito po yung mix ko lang siya kasi pagka hindi natin kaagad tumimix, pag ang sugar at saka yung itlog magkakasama, nagkakaroon siya ng lumps ng skin. Okay. Hanggang sa ma-dissolve ng konti. Right. Ito yung nangyayari. Dumami na yung bubbles. Yun na yung indicator. Huwag na nating antayin na mag-bubbles pa sa gitna. Okay. So, gawin natin. I-temper natin to dito. Ilagyan ko lang ng ano to, para hindi siya mag-move. Kasi, dalawang kamay. Okay. So, ayan na siya. Temper natin, importante siyang ganito kasi para hindi ma-shock ulit yung ating itlog, baka mag-scrambled egg yan. Yan, tapos saka natin siya ibalik. Yan. Tapos, low heat hanggang sa mag-thicken. Kasi cornstarch yan. So, thicken siya. Stir lang din. Sisimula na siyang yan. Pag hindi na din masyadong mahinaan, pwede din natin ilayo ng konti yung ating pan. Siguraduhin nyo lang na hindi masusunog. So, paano malaman na tama na yung texture or consistency pag ganito na siya, hindi na siya nag-i-stay na siya dun sa ano natin, pan, ay sa whisk. And then natin to. Yan. Tapos butter. And then okay. Tapos, mix lang yung butter kanina. It makes, yun yung nagpapa-shiny ng ating okay. Ito na po yung mga nilalagay sa ito donut. Pwede na itong gamitin. Dito sa donut, pang palaman sa tart, pang palaman sa cream puff, pang palaman sa ano. Ang dami po niyang gamit. Dami niyang pwedeng ano. So, pwede kayong gumawa nito in advance. Tapos, ano na natin, i-chill nyo lang. Pagkatapos nito, chill natin siya mga 10 to siguro 1 hour. Tapos gamitin natin siya. Pero, kung ano, pwede naman overnight. So, yun nga, pwede natin gawing ano. Cling wrap or ulit yung plastic labo. Tapos, ang paglagay natin ito ay ganito po siya.
kailangan nakadikit po siya doon sa dun sa mismong mixture kasi para pag sa chiller, hindi siya ganun. Hindi siya nagpo-form ng skin. Yan. So, ganun dapat siya ini-store. Tapos, store natin siya ng... Palamigin muna natin ng konti kasi masisira naman yung ref natin pag idiretso. Palamigin muna natin siguro mga 10 to 30 minutes and then tsaka natin siya ilagay sa chiller. Okay. After few hours, siguro mga siguro mga 1 hour pwede na, basta malamig na malamig. And then ito na po yung itsura niya. So bago natin siya gamitin, kailangan i-ano muna natin siya kasi naghihiwalay-hiwalay. So kailangan muna natin siyang i-stir hanggang sa babalik siya sa smooth na consistency. Tapos, if you are ready na to pipe this or use this, ganun din ang process. Kailangan mo rin siyang i-pipe tapos putulan lang din natin ng kasi mas madali nating gagawin pagka naka-pipe siya. Kung ikukutsara nyo lang, magkakalat siya doon sa kung saan man. Okay, so ganito lang. Since binutasan ko na, pwede din i-fold na lang natin yan. Ganyan. So then, ready na siya i-pipe. Ready na siya i-fill doon sa mga, nyo. Kung lalagyan nyo naman yun sa donut na close, lagyan nyo na lang siya ng tip dito, yung nozzle na pahaba na maliit. Tapos, i-inject nyo lang siya doon sa donut. Okay?